welcome to my YouTube channel, Chilty. Narito ngayon tayo sa Taytay Resort in Boron, Iligan City. So, pa-nature tayo guys. May sumo naman ng beach. So, nakatabi sa atin. Boat! Yan! Dito sa lahat! Naligo! Ganda dito guys! Ma-enjoy nyo dito ang nature namin! Malapit dito sa Boron. So, punta na kayo dito guys! Yan! At doon may yan! Mama Mary! Yan! So, pwede kayo dito magdasal. Pwede dito. Yan, yung pinsan ko. Kasama ko yan. Mahilig kami mag-adventure. Pupunta tayo dito. Pinakita ko dito. Maganda dito. Hi, Mama Mary. Doon sa unahan, dyan din yung source namin sa tubig. Tubig na mainom namin dito sa Lanao del Norte. Especially sa Iligan. Ako pala Iligan ako. Ito yung source na inumin namin. Ate Helen, ano masasabi mo sa Taytay? Nag-enjoy ka ba? Oo. Then, punta tayo ngayon sa pool. Pool namin. Sa Taytay. Malaki siya. May malalim. May pambata doon. Yan o, ang lawak na. Taytay Resort. Pagkitaan ko yan. Malawak siya. Doon sa kabila may pambata. Ingay, sir. Mango.